Hello, shout out! Gagawa po tayo ngayon ng wooden ladder based on as client order. Ito ay sample po muna. Ito ay isang hagdanan kung sa Tagalog. Ayun, patapos na. Patapos na ang ating wooden ladder or hagdanan. Iyan na po ang nagawa natin kanina dun sa CNC machine. Yan po ang ating sample na wooden ladder. Thank you for watching.